Hi Mamis! Ayan, welcome back sa ating channel. So ngayon may panibago na naman tayong vlog. At ang vlog natin ngayon ay isang product review. At ang i-review natin ay ang patch na ito, ang No Cough Organic Herbal Cough Relief Patch. So kung ano ba to or paano ba to gumagana and kung okay ba siya para sa akin, tara alamin na natin Mamis. Sa atin binigay sa atin ng No Cough. So, ito daw ay parang patch siya. Alam niyo ba yung mga patches na ginagamit natin kapag kami nag-baby, yung mga cooling patches. So, parang ito, parang ganun din siya. Pero ito is for cough naman. It's Organic Herbal Cough Relief Patch. So, ang sabi dito, ito ay relieves cough, eases throat discomfort, safe and effective for adults and kids 3 months old and above, no mental or need in the ingredients. Tapos, 100% natural organic siya. So, isang box niya is may 8 patches. So, ano ba siya? Paano ba siya nag-work? So, ang gagawin niya lang ito, papakita ko sa inyo yung laman. So, ang laman ng isang box na ay 8 patches. Pero yung isang ganito, 2 patches siya. For external use lang po. So, nagamit na rin namin siya and okay naman. Maganda yung experience namin sa kanya. So, yun. May amoy din siya mabisa. Ang maganda dito kasi wala siyang menthol and mint. Ewan ko kasi pag ako pagka gano'n may menthol and mint, parang minsan natatakot ako magamit yung baby kasi baka medyo matapang siya. May mga gano'n ako naiisip. Pero sa akin lang naman din yun. So, ayan. Ganito yung itsura niya mabisa. Hindi ko na. Ito yung patch niya. Ito yung pinipeel off. Itong white. Ayan. Tapos, ito yung inidikit nila sa likod ng baby. So, hindi ko na masyado i-peel off kasi sayang naman. So, ayan siya. Basta ito, natanggalin niyo yung white portion niya. Yung parang paper sa likod. Tapos, ito na yung ididikit nyo sa pwede sa likod or sa katawan. Hindi lang pala ito parang kay baby. Pwede din siya sa senior citizens. Pwede siya. Actually, 3 months old and above, pwede siya. So, hindi lang ito pwede mami sa mga lactating women or sa mga nagpapa-breastfeed and sa mga pregnant na babae. Kasi, di ba, pagka-pregnant tayo nag-lactating, medyo marami din talagang bawal sa atin. Like, kahit sa mga gamot, sa mga foods. So, ito, hindi nila masyadong na-advise na gamitin ng mga lactating and pregnant women. So, ano nga ba to? Okay ba para sa amin? So, ano ka lagay dito, no? Ang ingredients niya ay nasa likod din. So, paano nga ba ito ilalagay? Clean the part where the patch will be applied also. Ako, nilagay ko siya sa likod. Okay naman din siya. So, yun, linisin niyo lang din. Tapos, stick 1 patch on the chest and 1 on the back area. Pwedeng isa sa chest, isa sa back area. Pero, ang ginagawa ko kasi is isa lang. Kasi hindi pa naman masyadong malala yung ubo. So, isa lang muna yung nilagay ko sa back. Tapos, apply 1 to 2 patches each time. Each patch can last for about 12 hours. So, yun. Yung isang patch niya, pwede nyo ilagay pag natutulog or habang natutulog si baby or kung sino man, kung kayo po. Pwede nyo ilagay for 12 hours. Gumagana yung patch na yun. So, ano ba yung experience namin dito sa No Cough? Okay naman siya, mamis. Talagang it relieves cough. Though hindi talaga ito makakagamot ng ubo, or yung ubo kasi, di ba, parang symptom siya ng isang illness. So, kung meron talaga kayong sakit, hindi siya magagamot, pero makakapag-relieve siya ng cough. And, siguro sa akin, hi! So, sa akin, malaking bagay yun ngayon, lalo na ngayon na, di ba, ang hirap magkasakit. Kasi, kapag ka nagpa-check up ka, may ubo ka, may sipon ka, or whatsoever, pag nagpunta ka doon, baka mas delikado pa. So ako, I prefer na sa bahay na lang muna. Tapos ito, malaking help, lalo na ngayong panahon natin na pabago-bago, init, lamig, and then tag-ulan na. So talagang hindi may iwasan ng ubo. Hindi lang kay baby, kundi sa lahat ng member ng family. So ito, okay na okay to rin. Para sa akin, okay yung patch na to kasi at least ma-relieve yung cough natin or hindi na siya lalala. Please ako, okay sa akin tong No Cough patch. Alam niyo kung bakit? Kasi since si baby ang hirap or may mga batang mahirap pa inumin ng gamot. So, ito para sa akin, mas madali to kasi ididikit mo lang siya sa likod ng baby or sa chest at sa back.
and then kinabukasan okay na siya. And na-try na namin to and okay talaga siya, effective siya para sa akin. So, meron din sila sinasabi na ito daw ay okay din sa mga may asthma. So, okay na okay din to. So, pwede. And ito daw, nakakatulong din kung may sipon kayo. Hindi mawawalan sipon, pero madali siyang natutunaw or parang lumalabnaw daw siya. And then, pwede siyang sumama sa poop or sa suka or sa pagdura ng ninyo. So, kung ito nakakatulong din para at least mawala yung phlegm dun sa inyong sipon. So, sa akin, good deal to, mamis. Kasi alam nyo, sa panahon ngayon, ang hirap nang nagkakasakit. And, syempre, pag si baby ang, para sa akin, pag si baby ang may sakit, ang hirap. Kasi yun, mamis, saan ba nakakabili nito? Well, you can check them on Instagram and Facebook. I-link ko sa description box kung saan kayo pwede makabili ng mga products nito. Meron silang mga official stores and official distributors sa Shopee and Lazada. So, itong isang ganitong box of 2, ang pagkakaalam ko is 700 or 799. Ipa-flash ko na lang din dito sa screen. So, i-check nyo na lang din. So, check nyo yung Facebook nila and Instagram. Nandun lahat ng reviews about this product and kung ano yung mga naging experiences ng ibang mommies and ng ibang mga gumamit na nitong patch na to. So, okay sa akin. Okay siya, mommies. Lalo na sa panahon ngayon na ang hirap pag inuubo ka. So, ito, malaking tulong talaga to para sa atin lahat. So, ayun lang, mommies. Thank you for watching. Sana may na-share ako sa inyo about sa mga patches na organic herbal cough relief patch. So, kung gusto nyo ito, i-try nyo din siya. Nasa description box yung mga link kung saan nyo siya pwedeng mabili. So, kung nakagamit na kayo, comment down below kung pareho ba tayo ng experiences, kung hiyang ba siya sa baby nyo, kung umokay din ba yung lagay ni baby after yung gamitan itong patch na to. And, yun pala, no, hindi lang to for babies, even for adults and senior citizens, pwede siya mawis. Wag lang sa mga babies 1 to 3 months and sa mga lactating and pregnant women. So, yun lang, mommies. Disclaimer lang din, no? Baka itong product na to hindi gumana or hindi hiyang sa inyo or sa babies ninyo. So, i-try nyo lang din siya kung okay sa inyo. Well, sa akin and then sa ibang mommies din nakakilala ko, okay naman sa kanila itong product. So, yun lang, mommies. Thank you for watching. Bye!